it's Erica BPTV. So today's video, gagawa muna tayo ng quick tutorial. Yan, madali ang tutorial lang para sa ating bagong update sa Messenger. Ayan, so here's the steps. Dahil medyo maraming na-intriga at maraming na-fascinate sa bagong update ni Messenger. Ayan, ginawa ni Messenger na yung doll message mo sa friend mo, ay ginawa niyang mas exciting at mas creative. Ayan, so here's the new update of the Messenger this 2020. So, here's the here's the steps na kailangan mong gawin. Simple lang ito para maging creative, fascinating yung Messenger mo. Ayan, so please keep on watching. Don't forget to like, share, subscribe, and let's get started! So guys, punta ka sa Play Store, tapos i-update mo yung Messenger mo kung wala pa na-update, or mag-install ka ng Messenger kung wala ka pang Messenger. Ayan, so recent searches ngayon is Messenger 2020 new version. Ayan, so sa akin, na-update ko na, kaya okay na siya. Ayan. Pansin ko lang, itong recent Messenger update is hindi siya gumagana kapag group chat. Gumagana lang siya kapag sa single person lang ang iyong ka-chat. Ayan. So, here's the tips or steps. So, first, mag-type ka kung ano gusto mong i-type sa iyong Messenger. Pagkatapos nun, punta ka dito sa may smiley face or emoji section. Ayan. So, emoji section muna. Pagkatapos, punta ka sa effects. Ayan, makikita mo yung effects. May mga fiery, may mga present, at mga confetti ang lalabas. Depende sa iyo kung ano yung effects ang gusto mong pipiliin or i-apply sa iyong Messenger. Ayan, so napakaganda ng bagong update ng Messenger natin ngayon. At very creative at magandang tignan. Ayan, so